Hi guys! Ito na naman po si Bem and Farah. Ngayon po ay gagawa kami ng doormat. String doormat po to. At saka requested po to ni Irene Salome. Shoutout pala sa iyo, Irene. Ito, Irene, ay small size lang po yung gagawin natin. At sana makatulong kami sa iyo. At hello din sa nanonood. Mag-cut po tayo ng length, dalawa po, 20 inches. Tapos yung width niya is 15 inches, dalawa din po. Tapos yung spacing po niya para sa nails po, half inch po. Yan po, mag-space po tayo ng 6 inches. Tapos i-fold and then tahiin. Kung hindi naman po, kung ayaw nyo pong tahiin, pwede din po yung tie-a-knot po. Sa iba, itatay lang po nila. Sa amin, as in, tinahi po namin para hindi masyadong masakit sa paa pag natapos na po. Yan po, follow lang po yung video para mas masunod nyo kung anong step na susunod na gagawin natin.
ito na po yung finished product po. 16 by 13 po yung size. And thank you so much po sa nag-subscribe. And please do share, subscribe, and hit the notification bell for upcoming videos. Thank you po.